And what's up, what's up mga kaibigan Ako naman po ito si Bort Portea And welcome back na naman po dito sa ating segment Na kwentuhan with Bort Portea Kung saan ay pag-uusapan natin na mga tungkol sa mga agimat Mutyat, bertud, anting-anting At mga misteryong nagaganap gaganap sa mundong ginagalawan natin Okay, sa ngayon, ang ating segment ay pag-uusapan natin ang mga tungkol sa mga panapanaginip. Yan po mga kaibigan, no? gustong gusto po yun ng mga Pilipino ang pag-usapan ang mga panaginip. Kapag tayo ay nanaginip ng mga bagay-bagay, ang ginagawa nila niyan ay sinasangguni nila yan sa mga nakakaalam ng na tungkol sa mga panaginip mga tungkol sa yan ginugoogle nila ni youtube nila kung anong ibig sabihin nito okay kung bago ko lamang dito sa aking youtube channel ay eh, please subscribe nas dito at wag mo na rin kalimutan mag ring para ikaw ay updated sa mga susunod nating mga videos okay mga kakwentuhan ikaw ba ay nanaginip ng grasshopper Tipaklong mga kakwentuhan, tipaklong hmm -hmm. Kayo ba ay nanaginip nito? Okay, so talakayin natin kung ano ba ang mga ibig sabihin ng tipaklong sa ating panaginip Well, ang tipaklong sa ating panaginip mga kakwentuhan ay sumisimbolo ito ng isang oportunidad Opo mga kaibigan isa po siyang oportunidad at ang oportunidad po ay minsan ay dumadaan lang po sa atin minsan ay hinahabol natin minsan ay pinapabayaan natin minsan ay hindi at pinapansin at minsan naman ay pilit natin itong kinukuha okay so para lang itong tipaklong 'di ba nung mga bata tayo mara, kapag na, damuhan pang may nakita tayong mga damudamuhan dyan pag tayo ay dumaan napakadaming tipaklong na nagtiliparan at yung mga tipaklong na to ay nahabol-habol natin so nabanggit ko nga kanina ay ang tipaklong sa panaginip is a opportunity oportunidad trabaho, hanap buhay, negosyo yan po ang ibig sabihin yan mga kakwentuhan So ngayon, um, sa mga nag-OFW, no? sa mga OFW na sa ibang bansa, at kapag kayo ay nanaginip ng tipaklong, na tipaklong sa panaginip, ang ibig sabihin nito in real life sa situation ay makakahawak kayo ng malaking o maraming dolyares o ibang pera mula sa ibang bansa. Makakahawak ka ng maraming ganito. 'di Diba? Is a good good um, good news para sa mga nagkatrabaho um, sa overseas yan yung mga naghahanap buhay doon diba sabihin kapag marami silang nakolektang pera mula na, sa ibang bansa at kapag ipinalit natin dito sa Pilipinas ay napakalaking halaga noon kaya malamang sa malamang ang mga tao makapagpanaginip ng ganitong klaseng tipaklong ay makakapagpatayo ng mga bahay, makakabili ng kotse, makakapagpatayo ng bagong negosyo once na nakauwi sila dito. Okay? So, next naman natin is kapag ang tipaklong ay lumipad palayo sa'yo. Kung ang tipaklong, ha? kung ang tipaklong ay lumipad palayo sa'yo ibig sabihin nito ay may mayroon kang isang opportunity na yun pala yung magpapaangat sa'yo pero ito dahil pinabayaan mo lang ay lumayo na ito at syempre pag lumayo na ito malamang iba ang makakahuli at iba ang makakadampot nito kaya ngayon Ibig sabihin ito ay itong warning sign in your waking life na dapat kapag may mga simpleng meeting meeting business o appraisal o proposal na ino-open sa iyo ay dapat pakinggan mo. Yan. Dapat pakinggan mo rin ito dahil manamang hindi mo rin alam baka ito na pala yung magpapabago ng takbo ng sitwasyon na meron ka ngayon. Okay, next naman natin. Kapag ikaw naman ay nanaginip ng maraming maraming tipaklong maraming tipaklong pero hinahabol ka. Kung hinahabol ka ng maraming tipaklong anong ibig sabihin nito mga kaibigan? Ibig sabihin nito ay tumatakbo ka sa maraming maraming mga trabaho na hindi mo na kayang gawin mm -hmm. sabihin mga, may mga projects may mga task na binigay si boss na napakarami ng patong-patong at hindi mo na alam kung paano ito i-manage. Ganun po tayo mga kaibigan eh kapag meron tayong assignment na ibinigay meron tay merong project na binigay si boss ay lagi na iniisip na ay sabado sabado naman bukas gawin ko na lang sa linggo yan magiinom na lang ako ganyan at ngayon pagdating ng linggo ay dapat natapos mo na yung mga simpleng task na para sa mga susunod pang mga task ay hindi na to magiging mabigat hindi na siya nagpatong-patong pa pero hindi napabayaan mo na kung baga na habit mga kaibigan eh na habit kung baga ganun kaya balik tayo dun sa panaginip na tipaklong na hinahabol ka ibig sabihin nito ay in real life ay ayusin mo na kailangan mo nang organize sa iyong work ethics Okay? Huwag mo na kapag may ginawang pinapagawa ay gawin mo na kagad at huwag itong papatong-patong. Okay? Dahil ikaw din ang mahihirapan. Ikaw din ang tatakas sa maraming maraming mga mga work task. Okay? So, next naman natin is kapag ikaw mga kaibigan, kapag ikaw ay nanaginip ng isang tipaklong na napakalaki napakalaki no pero hindi ka natatakot basta nakakita ka lang ng malaking tipaklong okay? so ibig sabihin nun it, sa hinaharap ay merong malaking proyekto o malaking client o malaking event na darating kung anuman ang karerang meron ka ngayon Pasam itong itong malaking tipaklong na to ay hindi ko sinasabi na good thing dahil pwede rin itong syempre kagat, pilitang kagatin nito, 'di ba? May mga oportunidad na napakalaki na sa laki nito ay hindi pala ito para sa atin. Kumbaga, ito rin pala ang magpapahamak din pala sa atin. Ngayon, para maiwasan natin ang pagpapahamak sa ating mga sarili sa mga proyektong ito, ay dapat habang nasa ano ka pa lang nasa working stage o kapag naliliko ay nasa uh, inaalam mo pa lang ang mga skills mo, ay dapat mag-aral ka. Okay, pag-aralan mo pa ang negosyo mo, pag-aralan mo ang talento mo, pag-aralan mo kung ano pa yung skills na magagawa mo for your better self para pag dumating ang malaking tipaklong na to ay kayang kaya mo na itong kunin na walang kahirap-hirap dahil sabi ko nga ang tipaklong ay isa symbol of opportunity so well hanggang dito lang muna ang ating video topic ngayon na tungkol sa tipaklong at kapag ikaw ay merong question, comment, at tanong, ay please comment ka lang sa comment box. Okay? So, by the way, ako plas support for Thea at uh, see you again sa mga next nating episode. So, kapag ka ay may mga panapanaginip, ay pwede nating pag-usapan yan. At syempre, walang makakahigit. Sa dasal pa rin kay Papagod sa ating Panginoon. And bye-bye.